Yan na. Ayos na, Ruby, yung pinaayos mo sa akin na electric pan. Ihanda mo na yung ayan. Yan, try natin mga guys. Ayan na. Ayan guys, nakita nyo na. Electric pan to ni Ruby. Okay na. Hindi ko alam, parang ano siya. Lakas na rin. Lakas na rin. Ayan guys, nakita nyo na. Okay na. Try ko. Try natin yung number 2. Yun, number 2 yan. Ayan, number 3. Number 1. Ulit mga guys, tingnan lang. Guys, ayan Ruby, kay Ruby yan.